guys! Welcome to Blue Stop. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, just click the subscribe button, click the bell para updated ka sa mga susunod ko na videos. Hi guys! Welcome to my channel, Blue Stop. Ito po today, pag-uusapan po natin yung pag-suspend ng Google service, Android Google service sa Huawei devices, no? Huawei Android devices sa lahat ng Android nila, no? Kasi Google is a product niya is Android. Kaya hindi ko lang alam kung malaking epekto to sa mga Huawei devices. Pero sa tingin ko may epekto, no? May epekto to, malaking epekto po ito sa Huawei. Dahil kumbaga sa Android almost million of product ng Huawei is ang software nila is Android. Kumbaga kung ititigil ng Android ang kanilang business sa Huawei, malaking epekto po sa business nila, no? Yun po. Bali ang pag-usapan natin, ano bang magiging epekto po nito, no, sa mga Huawei, no, subscriber, Huawei na mga service ng Huawei, no? Kung ikaw ay Huawei owner, ano ba magiging epekto nito sa phone mo, no? Sa akin, sa pananaw ko, ang magiging epekto po nito yung yung hindi mo pagtanggap ng software update, no? Kasi for example, may update version, no, ang Android na i-upgrade niya yung software niya. For example, 9, naka Android 9 ka software, may upgrade na 10, hindi na po ikaw makakatanggap, no? Until matanggal yung suspension ng Google, no, dun sa Huawei. Yun po. Bali lahat ng service nila, may mga product po kasi ang Google. Kasama po diyan yung product ng Google Play Store, Google Home, YouTube, Google Gmail, kasama po diyan. And Google Service and Software Update, no. Ayan po yung mga maapektuhan po, no, sa Huawei. Kumbaga hindi na nila magagamit ang produkto nila kung mag-update po, no, ang bagong software ng mga yang product ng Google. Okay? Pero ayon naman sa source ng Google, sabi ng Google, for example, yung games, magda-download ka ng games, syempre gamit ang Play Store, ang nakasanayan natin, pwede ka naman, hindi mo na siya magagamit sa Play Store. Pero makapag-download ka naman ng games sa other site, no, public site. Like for example, yung move.apk.com, move.org, and apk.com. Yan, mga public source yan na site na meron din namang mga application or games na available sa Play Store, na available din sa kanila, no. Meron diyan mga other site na available for download na meron sa Play Store. Yun po ang magiging available na pwede. Pero for product ng Google, like Play Store, tigil na muna po sila, no. Kumbaga po, hindi ka makakagamit pag ikaw ay Huawei devices. Yun po. May statement po ang Google sa nilabas ng routers.com. Andiyan po, no, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung talagang statement nila, paliwanag nila regarding this issue, no, yung pag-suspend nila. Ang dahilan po niyan, kaya po nila sinuspend ng Google Android ang Huawei, because si President Trump ay blacklisted po, no, blacklist niya ang Huawei business sa US. Dahil may case pa ang US regarding the software, no, na pinalabas ni Huawei. Kumbaga meron pa silang hindi pagkakasunduan. Kaya itong si Trump is blinak niya, no. Blacklist niya sa business ng US si Huawei. Then si Google naman, dahil nakabase siya sa US, naglabas siya ng suspended, no, na suspension na isuspend
si Huawei na gamitin yung produkto nila, no, na Google service, no, software Android. Yun po, that's it guys, no. Ipapakita ko po sa inyo yung statement ni Google na galing kay routers.com. Basahin niyo po, then para may idea rin po kayo, no, for kung ano yung pagkakaintindi nyo. Para sa akin, opinion ko po yun, yung mga pinaliwanag ko sa inyo na ganun po yung mangyayari. Okay guys, panoorin nyo po. And sa mga Huawei devices, owner, hindi ko lang alam kung malaking epekto po sa inyo. Pero meron pong epekto, no? Like the mga Android software sa inyo na pwedeng merong update, hindi na po kayo makakapag-update, no? As is na po yun. Kung ano po yung version na gamit nyo, dahil suspended ang Google Android, sa Huawei, hindi po kayo mabibigyan ni Google ng mga updates about sa mga software na gamit nyo. Okay guys, panoorin nyo po, no, mga ka-BlueStop. Basahin nyo po yung statement ni Google para po maliwanagan tayo. And okay, watch this. Mga sakop ng mga na-suspend. Yun po. Bali, hanggang dito na lang, and don't forget to subscribe kung bago ka pa lang po sa YouTube channel ko. Click mo na po yung subscribe button and click the bell para updated ka sa mga susunod ko na videos and tutorial videos, no? Okay guys, news and tutorial dito lang po sa aking channel BlueStop. Maraming salamat po and God bless. Have a nice day. Bye-bye.